Hi everyone, this is Rose Domingo. This is my only vanda na namulaklak. Okay yung flower niya, malalaki. At ang kulay, ang design ng petals, gustong gusto ko. Ayan o. Sana maka-propagate pa ako ng ganito. Ganda, di ba? An ordinary vanda orchid. Practice pa lang ako ng practice sa bago kong Gopro. Itong gamit ko ngayon. Pinapractice ko pa kung paano. Hindi pa ako masyado marunong. So, kabibigay lang kasi. Thank you so much for the sponsor's kindness na nakikita niyang ito yung aking libangan at mapagkakakitaan later, maybe, if God permits. Right? Hindi masyadong magandang garden. Due for cleaning na naman. Babayad na naman ako ng maglinis. Hindi ko kayang maglinis dito, magputol ng mga kahoy ay fruit branches. So I must hire alimpisador. Yung mga bunga ng aking mga lemon. O yan, lemon. Ang daming bunga ng lemon. Agay. Tunok pa. Ito naman ang aking banda dito. Banda. May sakit yata, oh. Nagyelo yung dahon. Ano bang gagawin natin sa'yo? Ang bird's nest nahulog from the camellias tree. Camellias. Yung mga sambong. Grabe nito, every 3 months nagpapalinis ako dito. Ako. Yan o. Hello my dog. Okay. Magpa-cute ka.
Uy. Doggy. Pakyut ka, doggy. Magpakyut ka, doggy. Magpakyut kayo. Ayan. Ayan. Gusto talagang makapas dyan. Doggy. Pakyut kayo. Ayan. Ayan. So, kung dito natin titignan yung garden ko sa malayo dito sa may gate. Ang kakao ang luslog. Pero kung dito naman natin titignan, natin titignan opposite of what I have filmed lately. Ganyan. Ito, malayo din ito. Ganyan. Gawa ko ng greenhouse dyan. Tanim ako ng lettuce. Hydroponics. Hydroponics. Papaturo pa ako. Kalsada pa ba? Ayan. Ayan, dyan. Ito yung gate. Hindi ko. Ito naman yung aking unit. Masyadong magulo. Arrange ko pa itong mga tanim ko eh. Labas ko lahat ng mga tanim. Then, arrange. Clean muna ang floor. Trabaho, diba? Wala akong fans. And today, I'm gonna do the laundry. So messy, but I'm going to clean this area here.